Lampas na po kami sa pinakatuktok ng daan na to. At yan po ang Sea of Clouds. Ngayon po ay mag-aalas 8 ng umaga. Bank holiday po dito, May 31. Spring Bank Holiday po ang tawag. Ayan po. Napakaganda po, di ba? Pag nandito ka po, talagang stress relieving po talaga. Dito po kami madalas magpunta pagka gusto po namin mag-unwind. Kasi talaga pong nakaka-relax. Ayan na naman po yung mga tupa. Tuwan-tuwa po ako dyan. Ayan, may anak sila. Family po yan. Yan. Katulad po niya, nasa gitna po sila ng daan. Hihinto ka po. Hintay mo po sila makalampas sa'yo. Yan. Ayan po sila. Family. Namamasyal. Nagtataka sila. Ayan. Ayan na, bumalik na sila. Ayan po, medyo mababa na po kami ngayon. At yan po yung Sea of Clouds. Tingnan nyo po yung mga puno. Ayan. Yan po ang valley. Kita nyo po yung mga lumang bahay na nandoon. Mga panahon po sa mining noong unang panahon po. Mga little villages po na makikita nyo po. Yan. O, parang na rin po kayo nakarating ha. Sa ganda ng tanawin, no? Ayan po. Para po tayo nasa Baguio, no? Ayan po yung mga lumang bahay dito. Ayan. Ito, mga new housing na po yan. Yan. Try your brakes. Yan. O, di ba Baguio po tayo, no? Yan. Low gear now. Yan. Yan po, pababa na po tayo. Tayo ulit papunta na po ng Barnard Castle. Mamaya bigyan ko po kayo ng information about Barnard Castle. Yan po. Yeah. It's a UNESCO heritage po. So parang sa atin po, pag nakakita kayo ng UNESCO heritage, it means it is protected. Hindi na po siya pwedeng galawin. Ayan po. Nasa Sea of Clouds na naman po tayo. Wow, napakagandang lugar. Para ko na rin po kayong kasama dito. Yan. Yan, bakit po tayo ng bakit ulit. Ayan naman po. Tatawid na naman po to. Ayan, yan. Natakot. Bumalik. Yan. Yan. Ngayon po kasi is season po nila ngayon. Kaya marami na po mga baby. Ayan po.
Nakakatuwa. Yan. Ayan na naman po sila. Nakaharang sa daan. Yan. Tumatabi naman po. Ayan na naman po yung Sea of Clouds na madadaanan po natin. Ayan po mga biker. Ayan. Kasi ibig po sabihin yan, mamaya mainit na po dito. Kinakain na po ng araw yung clouds po. Yan po mga pole na yan, makikita nyo po. May kulay pula. Ibig sabihin hanggang dyan po ang snow pagka bad weather po. At hindi na po siya passable. Yan po siya. Dumadaan na naman po tayo sa Sea of Clouds. Yan. At eto na naman po sila. Nakaharang na naman po sa daan. Yan. Kasi maaga pa po eh. Kaya playtime pa po nila. Ayan po si mother. Yan. At ayan pa po ang isa. Gusto kong kunin yung baby. Ayan po tayo. Alam niyo po mga kababayan kong Pinoy, first time ko po talaga na makakita ng Sea of Clouds. Ayan. Pag nanonood pa ako sa YouTube, yung pang mga nandun sa Banawe Rice Terraces, yan mga ganyan. O kaya dun sa may Rizal Province. Pero ito po sa UK, ayan, first time ko po talaga na nandito kami ngayon. Malamig po ang weather. Ayan po siya. At yan pa rin po yung The Long and Winding Road.